Buti ka na si Kuya mabasa. Ba siya? Guard? Ano? Oh, ma'am! Asa bini ba to na merch? AI, you're my little butterfly. Check nyo to. Ginagamit na pala talaga yung AI. Oh! Baligtad ba? Naka-rewind ba? Talang mag-solmux. Top 5 common surnames in the Philippines. Mabuhay! Kamusta mga kasano ko nga pa si Paolo? Daan-daan na ba kayong daanan ng mga katarantaduhan sa Pilipinas? Atin agad simula. Bigyan mo ako ng score dyan. Sulot o sukot? Favorite kong boy. Ay, hindi kaya apology. Hindi nga siya para apology sa akin. Kaya pala ganun yung angulo. Kuha niya. Magaling. Nakuha siya ng tips sa kanya. Sukot. Speaking of which pala, gumawa kami ng podcast, Pampamilya Premium. Panoorin nyo na, nag-in-depth kami dyan kung ano yung mga ginagawa ng mga taong nagiging sikat sa social media ng ganung paraan at nagiging mga influencer. Nag-deep dive kami dyan. Sunod! Galing kay Unspoke. Bakit hindi mo gayahin si Noma? That's plagiarism. Yan kita mo, yun ang paglagi ka kinukumpare. Tag yun yung mga tropa nyo nakakaintindi yan. Sulot! Galing kay Rodin. POV Barbie doll ko tuwing 3 AM. Ating nakaraan, hindi ako makabitaw. Oh, salamin! Oh! Oh! Ito ngayon lagi yung dance move sa ano nila. Oh! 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 Oh, salamin! Oh, at least hindi na Santo Niño. At least Barbie dolls na. Sa mga may Barbie doll dyan, para sa inyo to. Sulot! Ibang Mika to! Masabuti tong Mika para sa'yo. Mukhang susunod to sa mga protocol. Very good. Nakakatawa yung mukha niya. Nakakatawa yung mukha ni ano sa babae ni Barbie. Sige, sulot dahil nasulot mo ang ibang Mika. Parang di naman totoo, pustahan pa tayo. 20 biggest gambling countries. Number one na Pilipinas. O iliin mo di ang Pilipinas. Mga scatternatics dyan. Parang di naman kami addict sa sugal. Hindi. Buhay lang namin ang sinusugal dito. Sukot, leche. At least dito makikita mo na sa ibang bagay, number 1 tayo. Ano? Mamaya may magko-cosplay na sa kanya. What? Pwede ba kita basahin? Wala akong magagawa. Bawal ang FFP, ha? Buti ka na si Kuya mabasa. Buti na lang. Spray lang. So, hanap ko ba yung quality at... Saka nakuha niya yung baril. Pareho. Pasok na dito sa may Conyo Olive Shop. Wow, galing. Marketer. Okay, ayun nakakasabit ko lagi. Kasunod niya sugal. Ayup. Sukot. Cancel selos, di marunong manamit yan. Wait. Oh! Ba't hindi face boots? I don't know what's going on too. Ako yan, nakasalamin. Pingin naman ng drip na ganito, anti-silus drip. Ito din, bili na kayo ng drip nga pala. Ito na pala ating huling batch ng mga pighati at ng ating pinakaunang cancer jacket. Bumili na kayo ngayon taglamig, bagay na bagay. Tig-isa kayo ng jowa mo kung wala kang jowa sa tropa mo, diba? Magyakapan kayo dyan. Click nyo na yung link sa description dahil pag yan naubos, wala nang balikan totol. Sulot, real life emoji. Alam mo, napag-usapan namin yan doon sa podcast na feeling ko talaga yung mga tao sa paligid niya nag-push sa kanya, yung mga relatives niya. Hindi naman kasi lahat ng tao may gusto maging famous. Hindi naman lahat ng tao gustong magkaroon ng limelight sa social media. Diba? Isang issue lang, meron ka na. Diba? Tito Mars, example na binigay ko doon. Basta deep dive doon, panoorin nyo, click nyo after nito. Nakakatawa internet na kahit sino, isipin nyo na lang ang dami-dami ibang tao na nambasa. Pero sa kanya, siya ang naging scapegoat ng mga taong nagalit. Pero doon mo makikita ganun ang social media, ganun ang internet. Minsan swertihan, minsan kamalasan na ikaw ay mapili. Ngayon, nasa sayo na yan kung paano mo gagamitin yung fame mo o infamy mo. Siya, I think, gumagawa siya ng mga TikTok vlogs, kung ano-ano, para magkaroon ng views, magkaroon din ng sponsor o magkaroon ng ads para kumita siya doon sa kanyang ginagawa. Ngayon, nasa galing niya kung kaya mo patagalin yan. Marami nang sumikat. At marami sa mga sikat na yan, laos na. 5 taon na tayo dito. Ang dami na natin pinagdaanan ng mga kung sino-sino. Sulot dahil napakaganda na edit na yon. Ano to? Congrats sa inyo. Ano ba siya? Guard? Ano? Oh, ma'am! Ma'am naman! Tuktukan mo nung camera. Mabigat yan eh. Ganun mo. Isang ganun lang. Bonk mo. Siraan na yung...
Okay, at least. Gito na lang. Kunin mo yung shot ni ate. Congrats sa inyo. Kunin mo yung shot ni ating nakahumara. Ano ba siya? Sa ano siya? Sa course? Nga pala, congrats nga pala, 600,000 na tayo sa Reddit natin. Goal 1 million. Makaya pa ba natin umabot sa 1 million dyan? Sukot. Kaso nga lang, kahit hiramin niya yung mismong nakuha ng camera ni ate. Ano yung 6 digits yung mga camera ng mga videographer sa mga ganitong wedding? Mga pang ano yan, pambayad yan, 6 na buwan sa renta ng bahay mo. Kaya ganun din, hindi rin worth eh. Tapos yung tapos yung tipo naka-video pa sa kanya, naka-video, mali pa yung angle. Ano to? Masarap ang buhay ng mga pusa namin pagkakain, no? Nakapawin boses. Kala ko buntot niya. Diba yun ang ano namin dito, master namin yan eh. Siya yung amo eh, ako yung pusa eh, ako yung pet eh. Malupit! Neopets ba yan? Ano to? AI na naman. Naman eh! Di ka na ako, ayoko na. Hayop ka. Tagal-tagal ko na di na-rickroll eh naman oh. Sukot. Ito, Zack Vlogs. Hello, may bago tayong pet guys. Sa sobrang init, ramdam na ramdam. Pare-pareho nagre-relax yung kaninong pusa. Tapos ngayon si ano naman, si Daga. Hindi tingnan mo kasi boy. Pero hindi siya nagpapalamig niya sa sobrang init. So may init ngayon eh, kaya tagulan. Ano na yan, naghihingalo na sa lason niya, leche. Ano to, Mipag, pinag-speech sa NSTP. Kasi pag kami, hindi kami tamad. AI ba yan? Hindi kami AI no? Nilagay sa mukha niya. Hindi nagsiseparate sa ating dalawa. Oo, nagawaga. Huwag mong kausapin. Don't even dare to talk to me, bro. Hindi tayo parehas. Nagpapakahirap kami dito. Okay? Ikaw, anong ginagawa mo sa buhay? Eto, nanonood sa TikTok mo. Ang saya eh. Sukot. Sunod. Okay, baka may ulam na kami. Buksan mo yung rice cooker ulit. Isaksak mo yan. May ulam na tayo. Tinanggalan tayo ng kanin. Meron pa rin tayong ulam. Kakainin ng pusa yan. Pagkagising niya, sa tulog niya. Sukot. Ano to? Alam ko na kung bakit inaangkin ng China yung West Philippines eh. Bakit? Kasi wala nang sipod yung dagat nila. Kakamukbang ng mga putang. Eto, kunin yung mga ilog sa amin. Malalaki tilapia dito. Busog na busog sa tae. Ng kapitbahay namin. Ginagalit nyo talaga o China. Makita lang talaga ako ng singkit yung mata sa kalsada. Bibirahin ko eh. Paano ko Hapon? O Koreano? Magsisimula ka pa ng gera. Alam ko na kung bakit inaangkin ng China yung West Philippines eh. Wish Philippines, Wish 101.5. Tulad, POV katapos mo lang magsimba. Ayun, magnanakaw ka na lang, yung barya pa. Laki-laki mo na yung kasalanan mo. Sulot leche. Yung kaya pala hindi kanya binigyan ng flowers and chocolates. Ang binigay sa'yo. Okay lang, pwede papakainin ka niya, di ba? Yan ang sasakyan nyo. Respeto sa sarili mo. Salot. Overpriced merch pero the quality is not giving. Sa beanie ba to na merch? Ay, you're my little butterfly. Yung putol. Naku po. Naku, ba yung pinangkakat ng 1 by 1? Hindi maganda. Gupit ng photocard. Well, siguro nagsisimula pa lang pero may ang laki na ng beanie. Halos gabi-gabi ng balita, mas importante pa siya sa mga nangyayari sa Pilipinas, diba? Kasi pinaplug talaga siya ng ABS-CBN. Talagang pinupush nila. So, at least man lang, gandaan naman natin yung quality. Wala naman masama dun eh. Dagdag yun sa quality ng mismong beanie bilang isang brand. At dagdag din yun sa mga fans nila. Sukot! Ang beanie merch na gusto ko. Yan lang. Gusto ko yan. Pakikinggan ko lahat ng album nila. Kahit 20 years na ako nakikinig sa kanila. Kung pinakamatagal. Ito yung dito nakalagay lahat ng pawis nila. Ito, ginagamit na pala talaga ang AI view. Check nyo to. Ginagamit na pala talaga yung AI. Oh! Diba? As you can see, oh my God! Talaga? Yung movement ng mga karakter, which is parang iisa lang, parang pinagkuhanan lang. Tapos, tama. yung itsura ng karakter. Galing mga idol. Kasi nga, ginamitan ng AI. Kaya ibig sabihin, ginagamit na talaga dati pa. Nakita nyo yun? Ang bilis. Lalo na ng mga animator na gumawa nito. Tama naman. Panoorin natin. Watch this. Watch this. Oh, Beauty and the Beast. Po, tsaka nga, it all interconnects.
Di tayo nagre-reuse sila ng mga template bilang animation. Ginagawa pa rin hanggang ngayon. Same yung motion, same yung action, pero iba-iba yung mga damit niya, makikita mo, iba-iba yung physics dyan. So nakakapagod pa rin naman mag-reuse ng template. Pero halos ganun din naman yun. Pero hindi to AI. Una-una, wala pang AI noon. Pucha, may Nvidia lang pala noong 1959 eh. Meron, nasa 1,200 na pero per share eh. Yeah, ayan, kita mo, iba-iba rin yung damit. Kasi wala yung physics ito, dagdag mo yan. Yan yung paraan ng Disney para makatipid sila. Dahil mahirap mag-animate at mahal. Mahal magpasahod o hindi magpasahod ng mga animator. Hindi magagawa ng kahit ilang scary music yan na mukhang conspiracy theory. Nope. Ayan na, first time makakita ng AI, kala nila lahat AI. AI de las alas, leche. Ayon sa Knights. You know, bakit pa? Isipin mo na lang, di ba? Common sense naman. Same yung action, same yung mismong ginagawa, same yung mismong setting, di ba? Gagamitin na lang nila talaga yun. Kasi doon naman, wala naman internet. Yung mga nakakanood lang nun. Yung mga nasa bahay, yung mga nasa sinihan na mismo. Na hindi agad madodouble check tulad ng ganito noon. Parang pareho eh. Nice one, idol. Ang galing mo. Gusto ng may emotional intelligence pero pag tinanong anong problema. Women. Hindi mo pwede mapagsama emotional intelligence saka pagtatampo. Kailangan mo pumili na isa lang o pagsamahin mo, explain mo sa akin. Galit ka ba? Hindi! Sukot! Hayop! Anong galit kay Paolo? Di ara. Muna ako migo si Redin. Eskwela pa Harvard para mamason lang. Ano? Harvard? Doctorate nagmason. Ano nangyari? Baliktad ba? Naka-rewind si ba? Redin. Eskwela pa Harvard para mamason lang. Makasalamin. Paano nangyari yan? Mason yan. What? Di ara. Hindi yung mason. Maton na to. Free maton. Eskwela pa Harvard para mamason lang. Sulat. FYI, Guardian Angel School is not for sale. Lot area 5,000, 3K students. Ano ba? Reason for selling. Bagsak ang mga estudyante. Inuna ang pagti-TikTok. Ulit po namin na sinilabas po ng Guardian Angel School, hindi po for sale ang kanilang eskwelahan. Pag ba tinanggal yung 3K na students, may discount ako. Sulat, motovloggers, food vloggers, gawing content ng pagmanyak sa magandang... Oo nga, yung mga nakikita ko, di naman talaga ako mahilig sa moto content, pero nakita ko, yung mga nagva-viral talaga ng million, 10 million views. Yung mga yung thumbnail, yung may dede, tapos yung food vlogger may dede din. Alam mo yung ikiklik yun para sa thumbnail pero di ko yung papanoorin Parang okay, nasakyan mo yung aking primal instinct. Kasalanan ko ba nagnilagay ng Diyos sa akin na appreciate sa gawa niya? Ano problema ko? Do focus lang sa dede. Hi guys! Andito na naman tayo sa napakasarap at talaga namang napakasulit na paresan dito sa Insert Day na may-ari ng paresan plus overload. Syempre, hindi mawawala ang Andy Rice at Ali Sabaw at sigurado babalik-balikin nyo to. Ano ba ang script ng mga motovloggers dyan? Basta walang laugh track. Pa may laugh track doon, auto-scroll up. Sukot! Oh my God! XD ka tita Amor sa sobrang dami lalaki kay Lord ka pa talaga. Sukot. Kasi di natin sure, baka naman nilagay lang to. Di ako naniniwala sa tagal ko na nabuhay sa mundo na mayroong geto magpo-post. Unless close lang sila, baka geto yung coping niya ng kanyang tita Amor. Sukot. Eat Bulaga sound engineers when they're first. Ako rin pag gumagawa akong jokes dito. Komento ni Joey De Leon pagdating sa mental health issue. Illusion lang lahat yan. Wala, ano lang yan, inom ka lang na tubig. Sukot. Bida ang saya sa McDo. Ang speaker. Bluetooth. Ay, ikaw yan. Oh my God. Di gagana sa akin yan, boy. Edited lang. Una-una, kung totoo yan, dapat nag-e-echo yan. Meron dapat yung konting hangin. Di gagana sa akin, boy. Kahit i-AI mo pa yan. Di gagana mga ito AI sa akin. Ito editing. Sa to, man dami na dinadaan natin. Sukot. Ano to, kanang Papa-Roms, yung akala mo forever. Mas inaalagaan ko pa to kaysa sa'yo. Kaya sasaputan din kita mamaya gabi. Huwag ka mag-alala. One love vibe. Nautusan ka ng ano daw? Pag inutusan ka ng ano mo, asawa mo o nanay mo. Parang ano eh. Parang bypass operation yung music. Tsaka ay po, suba side shot. Oo, sige, takbo. Takbohin mo. Ito yung takbo sa mga anime. Kumakyan ng ganun pa. Ay po, seryoso na. Aishi 21. Takbo mo. Takbo mo na.
Isipin may hawak ang cellphone. Bebenta mo sa welcome. Ay po, sa parkour. Naglinis pa nga ng paa doon. May umuupo dyan. Up! Takbo pa. Ay po, Alam ko masasampal si kuya ng tinelas. Whisper with wings. Magkano po? Ano po? 7. Isa lang. Dapat i-whisper mo dun. Ramdam ko yung hinga mo dyan. May ano to, may pakpak. Meron po. Oo naman, lipad! Lipad ka na pa uwi, boy! Andyan na si Mrs. Let's go! Paggaling, ganda to. Gusto ko to shot. Ito yung gumawa nyo, yung mason kanina. Oh, bakit all interconnects yung kanilang universe? Tatalisod ka talaga. Galing! May pakpak pa. Tama ba? Mali. Ano? Modest with wings. Oh, with wings yan. Whisper pala yun. Okay. Shh. Ay, sulat. Ano, kali AJ. No one, mga taga-antipolo pa rin nakita ka. Nakasuot ako jacket, boy. Bili na kayo. Shee. Oo, huwag ka galit. Sulat. Sulat. Inhinyerong hugotera. Sabi dito sa question, sabi. an orbiting satellite is positioned 3,105 miles above the Earth Sea level. and orbits the Earth once every 201.3 minutes. Okay. Assuming its orbit is a circle, find the distance traveled in 50 minutes. So Okay. yung ano daw, yung satellite daw, nakaposition daw siya 3,105 miles above the Earth. So ito yung Earth na yun. Yung satellite na yun, umiikot sa Earth. Tapos yung mundo ko naman, umiikot sa'yo. Leche. Sulat. Oh, ano to? Boyfriend and girlfriend for almost 10 years. He is such a nice guy, loyal and faithful, pero he's financially unstable. He is a voluntary public servant earning below minimum. Despite his passion, he has no plans of changing his career. Nakita ko na dito talaga siya masaya. I'm working sa isang private company sa Manila, earning just enough and able to save monthly kahit maliit na amount lang. We talk about our situation and he told me na sana maintindihan ko yung career choice niya. He also opened up about marriage pero wala siyang safe. Siyempre, mahirap nga naman makaipon. Mahal niya ako. Ramdam ko yun and mahal ko din siya. Pero syempre hindi ko maiwasan mag-alala. Tama naman, alam mo sa ganyan, kailangan nyo mag-compromise. Hindi siya pwede umasa sa'yo, hindi ka rin pwede umasa kanya. Kailangan magtulungan kayo dyan. Kahit sabihin mo na kahit 10 years matagal na kayo, kahit na dito yung nakikita yung passion niya, hindi mababayaran ng passion ng Meralco, Maynila. Hindi sila humihingi nun. Tinanong ko na pagbukas ko ng pinto. Pwede ko ba bigay yung passion ko sa inyo para sa pambayad nyo yung buwan ng tubig at kuryente at renta sa bahay? Hindi po. Wala po kami pakialam sa passion nyo. Bayaran nyo na po yung mga bayarin. So, kailangan niyang putulin. Well, hindi naman niya kailangan itapon. Maghati kayo. Kalahati na oras na kailangan niya maghanap talaga ng trabaho. I mean, ng trabaho na kaya kayong isustain. Siyempre, kada couple, iba-iba rin naman sila. Hindi naman porket meron mga magjowa na masaya sa ganito karangyang buhay o ganito hindi karangyang buhay, kailangan mo na silang gayahin. Kung ikaw, girl, siyempre, kung gusto mo ng ganitong klaseng buhay, kailangan mo i-open up sa kanya yun. So, very good. Sulot, dahil dyan nagsisimula yan, kailangan mo muna malaman na may problema. To compass sa tree. Oh, puta, ano yun? Mati ka na lang mag-soul mukes. Aray ko. Diba kamukha nito yung nasa yung bumubuga ng vape sa Pilipinas Got Talent. Are you gagging me right now? CTF yung Tagaytay. Common surnames in... 5 common surnames in the Philippines. Mabuhay! Fipi Lines. Number 5. De la Cruz. Number 4. De Los Santos. Number 3. Twee. Gaming. Number 2. TV. TV number 1. Number 1. Yes! Kahit lost na ang TV, meron pa din. Galing idol. Wow! Salamat sa informasyon. Sulot. Hard work plus dreams plus stuff. Tama nga naman. Kanya-kanyang kanya-kanyang diskarte, diba? Diploma o diskarte. Sulot. Kuya, bilis-bilis mo, baka mahuli ako ni ma'am. Sulot. Kalagi, Renz. Oh my God! That's next level AI editing.
Ito yung tropa mong ano pa wala pang pasok. Sukot. No airbags. Ang basa ko, no ambags. We die like real men. Okay, sige. Kung yan ang pagkalalaki mo, saludo sa'yo. Sukot. Ano kung sasabihin ko na wala na yung payong niya? Hindi! Masyado ako nakaka-relate siya. Ilang payong na ang aking naiwan. Hindi ko alam kung talagang makakalimutin lang ako o lagi lang maganda yung payong ko. Kaya hindi ko kasalanan yun, ma. Huwag niyo ako sisihin. Rest in peace, Spam F sa kanyang, Spam P para sa payong niya sa comments. Sulot at pangulit. Kay Katme TV. Laro. Yung pag nabasag yung yung bola. Tibay. Mukhang nilagyan ng bato yan, Kabataan to, Tayo na ba talaga, leche? Sulot! At doon nagtatapos yun. Sino ba nanalo ngayon? Sulot o sukot? Huwag nyo kalimutan bumili. Ating overtake, may black pa yan at white. Huwag nyo kalimutan i-like at share. Kung hindi, gago ka.